Does depression count? Oh, yun. Clinical depression, but other than that, wala. Ilan? 72, sir. Ano? Tumunog na yata. So your temperature po is 36.8, sir, which is normal naman. Sir, ano po ba yung way of, pag-commute niyo, I mean, way of transportation niyo papunta dito sa school? Tricycle. So, malapit lang po. Diyan lang ako sa Avide, sa likod ng SM San Lazaro. Papunta po sa school is, hindi naman po kayo masyadong exposed sa smoke or talagang... Exposure kasi tricycle eh. So from here, from Avida to here, marami akong sasakyan na encounter. After naman po nun, wala na mag-application, sir. Wala naman. That's Pero meron naman po kayong medication sa regularly naman po kayo nagpapacheck sa doctor ninyo. Pagka may lang kami, medical. Ganun lang. Meron po yun nagpapacheck. Wala naman pong mga bukod sa blood shortage, wala naman pong mga sakit na nararamdaman sa katawan, ganun po. Wala naman po. Diba sabi mo, masakit mga tuhod-tuhod na? Naris na yun. So, normal naman po yung pulse rate nito sa 110. And then yung temperature niyo po is normal na rin, 36.6. So, ngayon po, kunin ko na rin po yung blood pressure mo. Sabi mo lang ang dugo ka na kaya kami sa Galing lang po ba kayo sa, may ginawa po ba kayo bago po? Ano pong napagod po ba? Wala. Kanina ka naman Masaya ka pa. Napagpahinga naman. Mga ilang oras po ba kayo napagpahinga? Mura pa nga yung dili. sa oras na. Ano ba? Subject mo ng dini. Pag-handal visa. Lagi-lagi rin yung tao mo. Sumakay ka. Dapat kanina pa alas na doon. Ayos na yan. Bang, Pakita mo po. hindi na ganito. Check lang. So, normal rin po yung blood pressure niyo. Sa 110 over 80 po. So yung pulse rate niyo po is 72. And then yung, kung okay lang po, pakituloy lang po yung
So, sabihin ko na, ipapaliwanag ko. So, dahil po, unfortunately, hindi namin ma-detect yung temperature and blood pressure ninyo sa vital signs kasi po, una sa lahat yung suot po natin, hindi natin maaano. Okay lang naman po yun. So yun po yun lang. So, yun sa respiration rate. May ito naman pong didiscuss ko po is about diarrhea. So, parang po sure tayo, diarrhea ay sa Tagalog pagtatae. At kadalasan po, ang characteristics niya ay matubig yung pupo natin. Ayan. So, paano natin malalaman kung diarrhea nga ba yun? So, una ay masyado matubig yung pupo natin. Ikalawa, kadalasan sumasakit yung tiyan natin or may cramps na nangyayari. Kung minsan pa ay may fever or may bleeding. And minsan din ay sumasakit yung ulo natin or nahihilo tayo. So, bakit nga ba diarrhea yung napili namin topic? Ito po ay dahil sa buong mundo, 525,000 na tao yung namamatay per year dahil sa diarrhea. At sa Pilipinas naman po, 5,000 na tao naman po yung namamatay per year. Kaya parang ang laki niya pong problema sa mundo to dahil hindi mo ina-expect na yung ganun lang palang ka-light na, ang kala nating light na issue ay marami na pala siyang naapektuhan. Kadalasan kasi po sa mga iba't ibang pamilya, iniisip nila na kapag halimbawa yung kamembro nila ay merong diarrhea, parang okay lang kahit na hindi na nila pupunta sa doktor or sa mga health services kasi nga mababa lang naman siya ng issue. Ang hindi pa natin alam ay marami kasi pong iba't ibang uri ng diarrhea. Merong acute, persistent, and chronic. So yung acute po, siya yung diarrhea na naglalast lang siya for 1 to 2 weeks. So, siya yung pinakamababang uri ng diarrhea. Then, sunod yung persistent na 2 to 4 weeks naman po siya. So, halimbawa, ang kadalasan po nagkakaroon ng persistent na diarrhea ay yung mga tao meron ng ibang disease na halimbawa, meron silang stomach cancer or ulcer and iba pang digestive na disease related sa digestive system. Then, yung chronic naman po na diarrhea is 4 weeks and above. So, siya yung kailangan talagang ng immediate attention na kailangan idalhin na sa hospital. So, paano nga ba i-treat if ever na meron kang diarrhea or yung kapamilya mo ay meron? So, yung prescribed po is kailangan i-rehydrate mo yung sarili mo. So, kailangan uminom ka ng tubig dahil, syempre, yung nilalabas mo. Tapos, pwede ka rin uminom ng iba't ibang medication, katulad ng loperamide, na kung saan yung gut mo kasi po, parang inaayos na yung activity sa gut mo. And then, meron para sa if ever na magka-fever ka po. Ayun. Pero syempre, kahit po na sinasabi po namin po, ina-advise pa rin po namin na pumunta nga po sa doctor or sa medical centers kasi syempre po, hindi po siya ganun ka babang issue para ibaliwala na lang po. So, may questions ba po? Wala naman. Natutunan ko lang meron palang iba-ibang levels yung diarrhea. No? Acute, persistent, and chronic. Okay. So, good morning po. Kami po yung mga estudyante galing sa senior high school ng UST. Meron po kaming mga advokasya na gustong parating sa tao kasi po part po siya ng project namin and gusto rin po namin talagang mag-raise ng awareness tungkol sa iba't ibang mga issue na hinaharap ng tao. Tulad sa mga sakit na karaniwang nakukuha ng tao tulad ng diarrhea tsaka mga problema sa kalikasan natin. So, yung unang po namin na yung advokasya namin is against para po siya sa yung mga sasakyan na naglalabas ng sobrang usok. Yung mga maduming smoke belching po. So, ang una sa lahat, ano po ba yung smoke belching? So, yung smoke belching po is yung parang sobrahang paglabas ng isang sasakyan sa usok na madumi dahil nga sa iba't ibang factors na nakaka-apekto dun sa usok na nilalabas niya. So, una po dun sa mga factors na yon ay yung kalagayan ng sasakyan. Kapag po kasi sira na yung sasakyan or may sira sa makina niya, meron po siyang tendency na
parang yung usok na ilalabas niya, eh iba dun sa normal na talagang dapat na nilalabas ng isang maayos na sasakyan, yung konting usok lang. Ang nilalabas na po niya, eh yung mga karaniwang nakikita natin sa EDSA o sa mga highway ngayon na nilalabas ng mga bus, mga jeep, yung talagang maramihang usok, tsaka yung maitim na maitim talaga. Yung alam mo talagang pag nakita mo palang madumi ng usok, parang dun pa lang sa kulay alam mo nang madumi. Tapos meron po kasi yung usok na yung ganong usok, meron po siyang mga chemical, mga iba't ibang chemical na nakaka-apekto sa ating kalikasan. Katulad na lang yung mga nakakasira ng ozone layer natin o yung nakakapagpalaki dun sa butas na meron na dun sa ozone layer natin. Tapos po, kapag po dumating na tayo sa parang kasukdulan na ng ganong kalagayan, hindi na natin alam kung ano pang pwedeng ibigay sa atin ng kalikasan na baka mga trahedya na hindi na natin kaya mangharapin. So dapat po, ngayon pa lang, or dapat ngayon, lalo ngayon, na unti-unti na lalo pang nasisira yung kalikasan, gumagawa na tayo ng hakbang bilang mga taong nakatira dito sa mundo natin. So sa prevention po, yung first natin is yung sa proper maintenance ng car, na sana po mapaabot nyo sa mga ibang yung kakilala. Okay, yes. So yung kailangan po regular yung pagpapamaintain nila sa car nila para ma-fix yung mga dapat ayusin. Kasi po, once na merong mali dun sa engine ng sasakyan or dun sa mismo sasakyan, pwede po siyang maging may possible tendency na parang maging smoke belcher yung sasakyan nila and mag-contribute sa sobrang carbon dioxide sa air, sa atmosphere. So second thing namin na prevention move na promote is yung pagko-consider ng 1 to 2 cars per family policy. Kasi po, like nowadays, napapansin naman natin na parang kapag masyadong nakakaluwag yung pamilya, na kahit hindi na nila kailangan yung sasakyan, bumibili pa rin sila. So for example, meron silang 5 members sa family nila. Ang nangyayari is 5 din yung car nila. So parang per family member, meron sa sasakyan. So dun po sa ganung situation is parang mas nakakadagdag pa tayo sa mga na-emit na smoke. Kasi compared sa mga industrial factories po, talagang di hamak naman na mas maliit lang yung na-emit ng isang car. Pero sa dami ng sasakyang na umiikot ngayon sa mga kalsado natin, talagang kaya nang tumbasan yung dami ng mga na-release ng industrial factories. So actually po, nalamangan na ng car vehicles yung danger na nakakontribute niya kaysa sa mga industrial factories dahil nga sa dami ng sasakyan. Tapos yung last naman po is yung stricter implementation and pag-follow sa mga rules and regulations na ini-impose ng different government agencies. Kasi po, given na meron na silang mga moves na nagagawa, like yung kapag smoke belcher yung sasakyan, minsan hinaharang nila, ganyan, pinagsasabihin nila yung driver. Meron na rin pong parang hindi ko lang po sure kung nasa ang parte na siya ng ating gobyerno, pero meron na silang pinapasa na batas na taxation sa car. Which is, sa tingin ko naman po, is hindi rin siya maging effective sa mga tao nakakaluwag since mayaman naman sila. And meron naman silang panagot dun sa tax na idadagdag sa Pero, ang gusto na lang po namin iparating dun sa part ng prevention move na yan is, kumbaga sa atin mismo, sa sarili natin, is magkaroon tayo ng disiplina and parang maging aware na tayo sa mga ginagawa natin na dapat isipin natin kung ano yung magiging consequences nun sa mother earth natin at sa mga susunod pang generation na makapekto. So, kayo po, ano yung well-raised na mga points mo. Although actually with regards sa taxing sa car, I think it's happening now, no? Kaya lang, what happened was, ang nataksan heavily is yung mga mumurahing cars. And then as it turns out, yung mga high-end na cars, mas bumaba pa actually yung taxes, if I am not mistaken, no? Or bumaba pa yung presyo. So maybe yung mga high-end cars that can be afforded by affluent people, no? Baka kailangan pang taasan lalo. Kasi ganun nga ang nangyari. Ang nataksan ng heavily is yung cars for everyone, but not the high-end car.